Hey guys! Welcome back sa isa na namang e-commerce video. So sa video na to, pag-uusapan natin yung top 5 Shopify alternatives na pwede mong gamitin para mag-build ng online store mo. Each of these alternatives merong sariling benefits compared sa traditional Shopify store. Speaking of which, kung gusto nyo mag-start sa Shopify, click nyo lang yung link sa description below at makakapag-start na kayo for only $1 sa first month nyo. Click nyo lang yung link, tas mapupunta kayo dito, i-enter nyo yung email address nyo, tapos basically pwede na kayo mag-start ng free trial for the first month. $1 lang pag ginamit nyo yung link namin sa description. And yeah, let's get into this video. Yung first Shopify alternative na pag-uusapan natin today is yung WooCommerce. Medyo interesting kasi si WooCommerce is actually a plugin para sa mga WordPress websites. Ang ginagawa nito is bibigyan ka ng full e-commerce functionality sa website mo by adding options like products, pricing, at pwede ka pang mag-import ng products galing sa mga platforms like Zendrop or AliExpress. Ibig sabihin nito, meron kang fully developed na WordPress website. You can simply add this plugin, drag and drop sa ecosystem mo, tapos makakapagbenta ka na ng products agad-agad gamit tong plugin na to. Yung isa sa mga major benefits ng WooCommerce is yung affordability niya. WooCommerce is totally free, meaning hindi mo kailangang magbayad ng mga monthly subscription fees or anumang plan na may bayad para lang makagamit. Tapos dahil nga plug-in lang to para sa existing website, ibig sabihin madali at mabilis lang din mag-import ng product sa site mo. Tapos pwede ka nang magbenta agad. As you can see, ito yung WooCommerce plugin page na pwede mong puntahan para i-download tong specific na plugin. May kita nyo na open source e-commerce platform siya for WordPress. At dinesign siya to integrate yung world ng e-commerce sa existing WordPress site mo. Basically, lahat ng pwedeng gawin sa Shopify, pwede mong gawin sa WordPress gamit to. Kasama dyan yung paggawa ng websites, paggamit ng themes para gawing templates, pagset ng pricing options, development, at syempre yung overall structure ng pricing at kung paano mo i-share yung story ng products mo sa site. In general, halos lahat ng tools na meron sa mga larger e-commerce builders, meron din tong WooCommerce. Compatible din tong plugin na to mostly sa onboard analytics software ng WordPress. Meaning magagamit mo yung mga tools like WordPress SEO features para ma-maximize mo yung search engine optimization ng site mo. Dahil doon, mas mataas yung chance na lalabas sa search results yung website mo. Pwede kang magbenta ng subscriptions, bookings, at memberships gamit to. Basically, wala kang feature na mamimiss na ino-offer ng mga larger e-commerce website builders. Overall ratings din ng WooCommerce sobrang ganda. Meron siyang more than 3,000 5-star ratings at madami talagang gumagamit ng service na to daily, weekly, or even monthly. Maraming tao ang patuloy na gumagawa ng online stores everyday, kaya tuloy-tuloy yung mga reviews na pumapasok. It just shows kung gaano kasikat tong plugin na to. Talagang widely used siya among builders sa internet, lalo na sa mga e-commerce business owners. Sobrang simple lang i-install ng plugin na to. Gagawa ka lang ng website sa loob ng WordPress, tapos click mo yung download button dito. Once na nagawa mo na, mag-i-install siya ng zip file na pwede mong buksan para makipag-interface sa WooCommerce. Tapos pwede mo nang i-set up lahat ng kailangan mo sa website mo ng mabilis at madali. So guys, yun yung konting info about WooCommerce. Next Shopify alternative natin is Squarespace. Kung interested kayo mag-start sa Squarespace, make sure to click yung link na nasa description below para makapag-sign up kayo today sa website builder nila. Dadalhin kayo ng link na yun dito. Click nyo yung Get Started button, tapos pwede nyo nang sabihin sa Squarespace kung anong klaseng website yung gagawin nyo, para saan at ano yung balak nyong gawin gamit yung programs nila. Isa sa mga unique things about Squarespace is yung pagiging all-in-one website builder. Pwede kang gumawa ng kahit ano. Photography portfolios, consulting websites, at syempre e-commerce stores, which is yun yung topic natin today. Gumagamit si Squarespace ng templates library na pwede mong i-leverage sa pag-build ng store mo para maging mas detailed yung product presentation para mapabili yung mga tao at mapakita mo yung brand vision mo pati yung story na gusto mong i-share gamit yung visuals ng brand at website mo. As you can see, maraming template na pwedeng pagpilian, from modern and sleek style hanggang sa medyo avant-garde or artsy styles. Meron talagang para sa lahat si Squarespace. And by doing this, mafi-figure out mo kung paano mo madadala exactly yung mga target audience mo sa e-commerce store mo. When it comes to pricing, sobrang affordable din ng Squarespace. Meron silang $16 per month plan, $23 per month, $27 per month. Yung pinakamataas nila is $49 per month. Sulit na sulit to, lalo na for website builders na may e-commerce functionality. Sobrang laking benefit na to. Kaya dapat aware ka sa mga plans kapag nagde-decide ka kung alin yung pipiliin. As for the plan, ang usual na nire-recommend namin
natin is pwede kang mag-start sa $23 or $16 per month plan para lang matry mo agad at makapag-start kang mag-build ng website mo. And yeah, yung link namin sa description, makakakuha ka ng free 14-day trial para matry mo lahat ng gusto mong gawin sa website bago ka magbayad ng kahit ano. Yung e-commerce functionality ng Squarespace, galing yun sa product listing tools at inventory management options nila. Perfect to kung gusto mong ma-manage ng maayos kung ilang products yung meron ka at malist yung mga products sa marketplace para makita ng mga tao at bumili. Like other e-commerce builders, drag and drop lang din yung features ng Squarespace. Kaya full control ka talaga sa pagbibuild ng website na gusto mo. As you can see, sobrang intuitive at minimalist ng mga page na pwede mong gawin sa Squarespace, which means mas smooth ang consumer experience. Dahil dyan, mas mataas yung chance na bumili yung mga tao at hindi sila nalilito habang nag-explore ng website mo at tumitingin ng product. Dahil dyan, mas mataas yung chance na bumili yung mga tao at hindi sila malilito habang nag-explore ng website mo at tumitingin ng product. Plus, nag-i-introduce na rin si Squarespace ng AI technology para mas mapadami pa yung capabilities ng site mo. Kasama dun yung assistive copy at pag-build ng parts ng website from scratch gamit yung AI software. This is a great e-commerce platform na maraming gumagamit daily as an alternative to Shopify. And yeah, it's definitely something we'd recommend. Next up, meron tayong Shift for Shop. Interesting Shopify alternative to kasi mas marami siyang nabibigay na accessibility, creativity, at freedom dahil sa sobrang baba ng price point. Isa sa mga main benefit ng Shift for Shop is yung libre yung start fee niya. Meaning, pwede mo gamitin tong website builder agad-agad right now for free. As you can see, if we dive deeper sa pricing, yung $0 rate na to is pretty much a standard rate na di nagbabago. Wala silang tinatagong kahit ano. Ang sinasabi lang nila is yung mga competitors nila is nagcha-charge ng $2 and $99 per month para lang ma-host yung online store mo. Pero sa kanila, willing silang i-host yung store mo basta ma-meet mo yung minimum requirement na $500 in sales per month. Baka iniisip mo na medyo mataas yung $500 target per month. However, keep in mind na kung meron kang existing e-commerce store at gusto mong makatipid ng monthly fees sa ibang website builder or gusto mong mag-try ng iba in general, kumikita ka na ng kahit content to begin with. Meaning na this website builder is a great alternative and a great way para matry mo yung ibang options out there. Tapos pwede mo pa tong makatulong mag-lower ng expenses mo and in general, get a feel kung ano pang ibang website builders ang meron. Si Shift4Shop as a quick and easy solution sa pagsisetup ng e-commerce store at makapagbenta agad. Meron din silang drag and drop editor kaya sobrang dali at sobrang intuitive mag-build. Meaning hindi sasakit yung ulo mo kasi walang coding na kailangan. Tas wala ka ring iintindihing HTML issues. As you can see, competitive yung plans nila. Tas kasama din dito yung mga usual features na hinahanap ng mga website builders. Unlimited products, staff users, SEO marketing tools, 24/7 customer support, tsaka premium themes and templates na pwede mong gamitin sa paggawa ng website. Sa market na to, talagang competitor ang tingin ni Shift4Shop sa sarili niya, keeping their prices super low at sobrang baba ng barrier to entry para sa kahit sinong gusto magsimula ng website sa platform nila. Araw-araw may ina-add na bagong theme si Shift4Shop, meaning hindi ka mauubusan ng templates na pwedeng itry. Meron din silang marketing at SEO tools na parehong-pareho lang sa mga nakikita mo sa malalaking e-commerce platforms. Nakakapalag din talaga sila sa competition. So, yung next website builder na pag-uusapan natin is yung Wix. Sobrang proud sila na super easy silang gamitin, guys. Mababa rin yung barrier to entry katulad ng Shift4Shop. Yung pinakamababang tier nila nasa around $17 per month, which is sobrang competitive lalo na kung i-compare mo sa mas malalaking website builders like Squarespace or Shopify mismo. Sa $17 per month, may basic access ka na sa lahat ng kailangan ng isang e-commerce website builder. SEO tools, marketing, inventory management, 24/7 support. Tapos sobrang dali lang din mag-import ng product sa store gamit yung Wix. Isa sa mga key points ng Wix is yung kung gaano sila nag-improve sa market these past few years. Dati hindi ganun ka-user-friendly or intuitive yung Wix. Pero ngayon talagang nakikipagsabayan na sila sa mga malalaking competitors sa marketplace. Sobrang competitive and affordable din ang pricing nila. And yeah, super useful pa rin yung mga tools na ino-offer nila. Halos lahat ng functionalities na meron sa Wix, meron din sa Shopify. Ang isa pang pinagmamalaki ng Wix is yung mabilis na internal infrastructure nila. So, ma-access agad ng user yung kinlik nila nang walang matagal na load time or lag. Extremely scalable din yung Wix. Kaya pwede mong scale up yung store mo hanggang hundreds of thousands of dollars in revenue at hundreds or even thousands of products. Meron din silang over 500 designer-made templates, custom functionalities using APIs, at seamless inventory management.
shipping, and fulfillment solutions. Covered na talaga ni Wix ang lahat ng kailangan mo sa isang e-commerce website builder. Sobrang easy lang gumawa ng store, guys. Konting info lang about sa email, business name, and details, pwede ka nang mag-start mag-build ng e-commerce store mo in no time. So last but not the least, we have Hostinger. Speaking of Hostinger, kung gusto nyong itry itong website builder na to, meron silang e-commerce functionalities na makakatulong sa inyong mag-grow at mag-build ng online store in just a few moments. Kung gusto nyo yun, i-click nyo yung link sa description below, mapupunta kayo sa page na to na meron lahat ng kailangan nyo para gumawa ng website in no time. Plus, makakakuha kayo ng up to 75% off sa hosting at website building gamit yung link na yan. And guys, $2.99 lang per month ang starting price. Tapos dagdag nyo pa yung libreng 3 months on top of that. Kung gusto nyo i-access yung deal na to, click nyo lang yung link sa description below and sign up with Hostinger using our link. Sobrang competitive ng Hostinger pagdating sa price. $2.99 lang per month yung pinaka-basic plan nila. Super affordable siya compared sa ibang website builder sa market. Meron din silang no-code website builder, meaning makakagawa ka ng maganda and functional na website with no code involved and no coding experience required. One thing na hindi masyadong ginagamit ng ibang websites kasi syempre, yung coding important part ng streamlined process na madalas mong makikita sa mas malalaking e-commerce websites. Pero dahil sa integration ng Hostinger with no-code software, mas madali na yung buong coding experience para sa'yo. Streamlined at simplified na, kaya talagang less hassle. At syempre, full e-commerce building functionality na din tong website builder na to. Makuha nyo din yung same marketing reports, inventory management tools, at lahat ng kakailanganin nyo para mag-build ng e-commerce website. Depende sa price na kukunin nyo, pati na din yung features ng Hostinger. Sobrang affordable option to. And yeah, great alternative din for Shopify. Pwede kayong mag-host ng hanggang 500 different products dito with over 20 secured payment methods. Tapos full e-commerce functionality din siya katulad ng ibang websites na nabanggit natin kanina. Pati service-based businesses, guys, pwede magsimula with Hostinger kasi meron siyang full appointment booking option. Ibig sabihin, kahit nasan sila, pwede kang magpabook ng appointments through your website. Meron ding full SEO optimization tool si Hostinger para laging nasa taas ng Google search results yung website mo. In general, sobrang sulit at affordable ng option na to na pwede mong gamitin as an alternative to Shopify. Kung gusto nyong itry yung mga websites na to, check nyo yung link sa description. Take note na affiliate links to, guys. So, kung magsasign up kayo, nakakatulong din kayo directly sa channel na to. Thank you in advance. Sana nag-enjoy kayo sa video, guys. Don't forget to leave a like and subscribe para di nyo ma-miss yung mga bagong videos na ina-upload namin regularly. Comment nyo rin kung ano pang video ideas yung gusto nyong makita next. Check out yung iba pa naming videos and takit sa next one.